fuel subsidy pinamahagi po sa transport workers, magsasaka at mangingisda sa La Union. Para sa regional report na yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Nagpatupad ng fuel subsidy program ang lokal na pamahalaan ng Agoo La Union upang matulungan ang mga transport worker, magsasaka at mangingisda na apektado ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis, dulot ng tensyon sa Middle East. Sinimula ng pamamahagi ng subsidiya sa humigit kumulang 1,600 na miyembro ng Tricycle Operators and Drivers Associations. Sinundan ito ng distribusyon sa 3,012 na rehistradong magsasaka mula sa 48 barangay. Nakatanggap din ng subsidiya ang mga mangingisda sa 11 baybaying barangay bilang bahagi ng programa. Ayon sa LGU Agoo, layunin ng inisyatiba na suportahan ang mga sektor na mahalaga sa transportasyon at produksyon ng pagkain upang mapanatili ang tuloy-tuloy na serbisyo at matiyak ang katatagan ng lokal na ekonomiya at seguridad sa pagkain. Binigyang diin din ng pamahalaang bayan na ang programa ay tugon sa pagtaas ng presyo ng krudo upang maprotektahan ang mga commuter at mamimili laban sa posibleng pagtaas ng pamasahe at presyo ng mga bilihin. Kasama mo rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.